Sa episode na ito ay ating bibisitahin ang probinsya ng Zambales. Ang probinsya ng Zambales ay kilala sa mga sikat na tourist destination. Isa ito sa mga dinaray sa norte dahil sa natural nitong taglay na ganda, mga malalawak na kabundukan, malilinis na ilog at mga naggagandahang karagatan na may pino at puting buhangin. Isa na nga din dito ang Nagsasakaw. Ang Nagsasakaw ay napapalibutan ng mga luntiang bundok, asul na dagat, at malapulbos nitong puting buhangin. Ang napakagandang lokasyon nito ay nagbibigay ng nakakamanghang tanawin na perpekto para sa mahilig mag-camping, hiking at nature tripping. Ito ay swak na destination para sa mga naghahanap ng tahimik at natural na kapaligiran upang mag-relax at mag-enjoy sa kalikasan. Kaya sa videong ito, tara samahan nyo kayo muli sa aming adventure. Let's go! Ayan, good morning guys! Welcome back sa ating YouTube channel and welcome sa ating panibagong episode. Time check, 7:15 ng umaga at andito tayo ngayon sa may Subic, the gateway to Zambales. Ang biyahe natin ngayon ay pupunta tayo ng Zambales. So mula dito ay babiyahe pa tayo ng 32 minutes o katumbas ng 47 minutes o 32 kilometers. Ayan, hanggang doon sa Pandakit dahil doon tayo sasakay ng bangka. Papunta tayo ng Nagsasakaw. Ayan pala, at kasama natin ngayon ang mga kapatid ko at mga pamangkin ko at OBR ko, ang kapatid ko ngayon. Yung motor niyang ADB, pinayar niya sabay ako. Siya rin yung kasabay kong nagmotor. So ayan, samahan niyo kami sa panibago nating adventure sa araw na to. Come on, let's go! Welcome Zambales! Sa kaliwa natin nakikita na yung dagat. May mga beach resort din dyan. Ang dami natin nakikita yung mga nagpe-penitensya ngayon. Dahil ngayong araw ay Friday, Good Friday, Holy Week. Pero itong video na to ay ma-upload na natin sa May siguro. Good morning po sa mga taga Zambales at sa mga nanonood po na taga dito. Welcome po sa aking YouTube channel. Sana suportahan nyo ako at panoorin ng mga vlog na ina-upload natin. Thank you. You are now leaving Subic. Sa bayan na tayo ng Castillejos, hometown of President Ramon F. Magsaysay. Ang traffic pala dito sa may Castillejos. Time check, 8:09 ng umaga. Meron pa tayong 16 kilometers o katumbas ng 25 minutes hanggang dun sa Pandakit. Doon tayo sasakay ng bangka papuntang Nagsasakaw. Dito banda yung mga nagbebenta ng mga talaba, crabs, sugpo, ang lalaki. Kung wala kayong mga dalang mga pagkain na seafoods, pwede kayo bumili dyan, no? Kaliwa na pala tayo dito. Dito na tayo sa San Marcelino.
Zambales. Napakaganda ng kabundukan ng Zambales, oh. Kulay brown siya ngayon. So andito na tayo sa San Antonio, Zambales. Ano yung bundok dito, kulay brown dahil summer siguro, kaya ganyan. Yung mga nakasasakyan na kapatid ko, nasiraan sila, kaya mauna pa tayo sa ating destinasyon. Pitik! Napitikan tayo. May maniniyot dun, ah, photographer. Kaliwa daw tayo dito. Yung pinin natin dito ay Pundakit Elementary School, Makati sa babaw. Dito banda marami na rin mga resort, beach resort, Mortels River Pool Resort, Tapek Place Pool and Resort. Dami na dito, malapit na tayo sa dagat. Tanaw na dito yung dagat. Stop 20 per head user fee. Nagbabayaran pala tayong 20 pesos dito per head sa environmental fee. Yan, oh. Welcome Barangay Pundakit proper, San Antonio, Zambales. Paring pala tayo dito. Ano yung mga kasama natin? Ang bulilit. Nabalik ko yung dalawang Okay, ah. Oh, ang dami ng tao pala. Sabi ko sir, marami pa naghihintay eh. Pero meron na sa amin. Opo, meron. Ang dami pa ng tao. Gusto nyo, may bangka na tayo. Yan yung Capuanas Island. Tapos yun, yung Camara. Mabiyahe tayo ng 30 minutes to 45 minutes. Depende sa bilis ng bangkero natin. Sige, salamat. Kasama pala si Coco, yan, oh. Ano yan, vlog? Hello kayo, oh. Hello. Chio! Hi! Na tayo. Touchdown, Nagsasakaw. Napakaganda yung tanawin dito.
that you ain't sound, but I don't believe any of that. I've got a whole nother view. Yeah, I think there's a treasure waiting for someone to prove himself worthy or true. Yeah, like a dandelion, my love stuck roots for you. Like a dandelion, my love's gonna break right through those concrete floors and the solid walls. Will all be made to part, and my dandelion love is gonna reach your heart. I've asked you out, I've invited you in. Ayan, update pala tayo ngayon. Dito na tayo ngayon sa Nagsasakaw. Nabot tayo ng may isang oras kanina sa bangka papunta dito. At medyo nagkapalyado pa sa ating accommodation. Muntihan na tayong walang matulugan dito. Pag-i-stayan. Sa atin magulong kausap. Butit nakakita kami banda dito ng ating tutuluyan. Yan mamaya sa likod natin. Yung kubo na yan. 3 PM daw yung check-out kaya hintayin lang natin. Tent lang dito tsaka kubo. Okay na to. Pahinga muna kami dito. Ayan mga kapatid ko. Nag-set muna kami ng canopy dito. Mamaya mag-set tayo ng mga tent din dito. Tapos ayan. Kubo. Isang tulog. Ayan mga tulog. Mga tulog. Ihaw muna tayo ng liempo ngayon. Bukas na lang siguro tayo mag-ikot-ikot dito dahil magpapahinga muna tayo. Susulitin muna natin yung gabi. Siguro pagising natin, ikutin natin tong lugar na to. Hindi na rin tayo naligo, bukas na tayo maliligo. Dito tayo nag-stay sa The Happy Campers. Maganda yung pwesto natin dahil bungad tayo. Yun yung sinet-up na tent natin. Mamaya ayusin pa natin yan. At ito yung kubo natin. Dito na kami pumesto. Ito yung loob ng campers. Marami din mula dito sa bungad hanggang dun sa may dulo sa likod. Ang dami naliligo pag ganitong oras kasi hindi mainit. Ganitong oras tsaka umaga. Napakaganda ng sunset dun. Oh. Napakaganda ng tanawin dito sa may Nagsasakaw. Ngayon ay susulitin muna natin ang gabi. Mag-iinom muna tayo ngayong gabi. Ayun, umpisa na natin to. Ayan si Kuya. Pangalan mo Kuya? JC. JC. Makikita ko sa vlog natin. Kainuman natin ngayong gabi. Si Kuya. Ito yung ulam natin ngayong gabi. Niluto ng bayaw ko. Kalop, tahong at may ano yan, hipon. Ngayong araw pala yung birthday ng ate ko, so meron siyang paganito ngayon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Nagtaon ko na, 26. So ako 19. Ang pa-video, yan oh. Sino yan? Si Lisa! Ayan, tapos na tayo mag-dinner. Ngayon naman ay magbo-bonfire tayo at mag-iinuman sa gilid ng dagat. Dami nang bonfire dito. Late night, flickering lights, loud crowds on the street as I walk by. There's a fight, sirens drive by, someone singing about the heartaches of her life.
Init! God! Ibong sa amin ngayon, pero nag-bonfire tayo sa gilid ng daan. Yung naririnig nyo palang parang electric pan, ito yun. Kasyang init. Itong bonfire pala yung kasama sa ating package tour. So wala na tayong binayaran dito. Isusunod natin tong inuupuan ng kuya ko yan, oh. Malaking troso. Hindi pala kita, dilim. Tawag dyan, stamp. Ang dami na bonfire, oh. Dito, hanggang doon. Kala mo may sansel mo, eh, oh. Dami mga apoy. Yun din. Ay hindi, mga ilaw pala mga yun. Ano masasabi nyo ngayon sa nagsasa? Ano masasabi nyo rin sa nagsasa? Walang signal. Wala daw signal. Wala internet. Dito kasi walang signal talaga. Back to Wi-Fi. Kaya mag-disconnect talaga kayo sa network. Walang hangin. Ikaw, birthday girl, ano masasabi mo dito sa nagsasa? Ano masasabi mo dito? Yung place is sobrang ganda. Yun nga lang, talagang back to basic ka. Walang internet, walang power supply, puro solar. Pero overall, ganda. Gandang view. Ano masasabi mo dito sa nagsasa? Nagsasakob? Nasa ka ba ngayon? Ay, oo, dito sa nagsasakob. Maganda. Maraming makitang magagandang tanawin. Maganda dito sa nagsasa. Gusto yung pamasyal, kontakin nyo lang si Ate Liway, sigurado. Wala kayong Liwanag dito, banda. Pag Sabado daw, meron daw banda dyan. Yung pala nakikita natin mga ilaw doon, nakala ko resort. Yung pala mga ilaw na papunta doon sa Top Hill. Mukha sakit tayo doon. Okay lang po, sama ko kayo sa vlog, bahala kayo. Two ships passing in the night on the stormy sea. You got your navigation lights pointing right at me. From the dead of the night, far away from land, searching for a harbor or a quiet strand. You could be the anchor that keeps my feet on the ground. Good morning, nagsasa. Napakaganda. Yung setup natin dito. Dito tayo mismo sa harap. Pumesto. Para pagising natin, ito na yung bubungad sa atin. Beach agad. Pasensya na sa voice natin. Bedroom voice pa. Kaya gising lang. Napakaganda ng reflection ng araw sa bundok. Oh. Lalong lumiliwanag yung bundok. Mamaya ikot tayo, pupunta tayo doon. Atakit tayo sa top hill. Dami ng tao doon sa taas, oh. Ewan kung kita sa camera. At doon sa may ilog, meron daw ilog dyan. I'm your sail when the wind is blowing. I'm your oar if you need to row. I'm your raft when the river's flowing. I'll follow you wherever you may go. I'll follow you wherever you may go. Two ships passing in the night on the stormy sea. Ayan, nakakit tayo dun sa may hills. Sama yung mga kapatid ko. Ayan, oh, bis na bis, oh. Pipictorial sila dun sa taas. Nakakit tayo dun sa pinakataas na yun. Dahil mga tao, ayaw kong kita sa camera, liliit eh. Tip campsite. Ito yung mga iba-ibang
mga campsite dito. Kada bakod, iba-iba may ari. Saan kayo pupunta? Bis na bis kayo ha. Tabi-tabi lang. Dito banda para maganda rin, oh. Spikes campsite. Tingnan yung mga nakatent dito. Nasa gilid na lang sila ng dagat. Welcome to Palm Heaven camping site. Dito maganda rin, oh. Lalaki ng mga cottage. Ito yung sikat na dito, Marahuyo. Dapat dito tayo kaso nga lang hindi tayo nakaka-reserve ng maaga. Marahuyo Resort and Campsite. Meron silang infinity pool dyan sa loob eh. Ito yung sikat na dito sa Nagsasa. Tingnan yung mga cottage nila dito. Ito rin yung mga water activities nila dyan. Solid ang bato, ang laki, oh. Limestone. Tapos nilagyan nila ng Marahuyo Resort and Campsite dyan. Diyan maganda mag picture. Pag umakyat pala tayo doon, may bayad. Magkano yung bayad doon? 20 per head. 20 per head lang naman pala. Kita tayo. Buti dito may handrail. May hawakan. Para pag umakyat ka, hindi mahirap. Oh, nice. Dito pa lang, ganda, no? Kitang-kita mo yung malinaw na tubig sa baba. Tingnan yung pamangkin ko umakyat, oh. Lakas, oh. 4 years old, umakyat sa bundok. Nag-hike na siya. Napakaganda ng view na dito. Kitang-kita na overlooking. Buong Nagsasa. Tapos yung dagat pag na-arawan, nagiging bluish green. Ngayon kasi ay dry season, kaya mga bundok dito, Zambales, nagiging brown. Pero kung gusto nyong green yan na makita, mga wet season. Woo! Nagsasa Cove. Napakaganda. Pahinga-pahinga lang kasi dito sa taas walang masisilungan, puro talahib. Pero saglit lang naman trekking dito, mga 15 to 20 minutes lang. Dami na nila dito sa taas, oh. Maaga umakyat mga to. Dito maganda mag-picture kasi yung background mo yung bundok. Tapos sa baba yung asul na dagat. Napakaganda. Umakyat yung mga tao dito pag umaga at bandang hapon kasi pag ganitong oras, mga 8 na yata or 9, mainit na dito sa taas. Kaya pag pumunta kayo dito sa Nagsasa at akyat kayo dito sa hills, umaga o kaya hapon para hindi mainit. Actually sa mga ganitong trekking, mas mahirap yung pababa kasi paakyat, lalo na yung mga ganito madulas. Dito pala yung mga bentana pagkain. Ayan. Hot dogs. Magkano yung ganyan natin? 40. Corn dog. Meron din dito mga tapsilogan at coffee and milk tea. Ayan o. Coffee, milk tea. Pero mas maganda pag pumunta kayo dito, magdala na kayo ng sarili niyong pagkain para hindi na hassle. Mas mahal daw kasi yung mga nabibili dito, kaya mas mainam, mas recommended na
Magbaon na lang kayo ng sarili nyo. Ayan, pupuntahan namin ng bayo ko yung ilog doon. May ilog tayong nakita doon eh. Parang ganun din pala yung lalakarin natin. Sa gitna kami, ano. Mga 15 minutes din lakaran hanggang doon. Dito yung daming mga aguho trees. Mula doon hanggang doon sa dulo. Tinanim siguro yung mga yan. Kasi naka-arrangement eh. Dito sa Zambales maraming mga aguho trees. Doon naman sa Cordillera makikita yung mga pine trees. Kala ko dati pine trees mga yan. Aguho Resort. Sasako. Aguho. Ganda rin dito. Mas malilim dito, mas malamig. Sarap mag ano dito, tent. Dito yung walang signal ng mga network. Pero meron naman piso wifi. Pwede pa rin i-connect doon. Lawak dito. Lalaki ng mga cottages. Naka-solar pa. Oh. Lumalamig talaga yung hangin pag nandito sa mga aguho trees. Pag mahangin yung mga aguho na yan, maingay. Parang sumisipol. Grabe init, walang hangin. Literal. Summer kasi. Pero masarap din siguro pumunta dito pag mga wet season, mga 2 months. Napakalamig siguro dito. May nagbebenta ng halo-halo dito. Magkano ba yung halo-halo nyo? 60. Mura na, mamaya. Balik. All Blue Adventures, Snorkeling Falls, Hilltop Cliff Diving. Wrong way pala tayo, may bakod pala dito. Hindi namin nakita. Ayan o, all blue guests only. Non-all blue guests, pay 30. Mabahay ka ng 30 pag dyan. Hindi namin napansin, may bakod pala yan. Yan ang ilog oh, napakaganda oh. Parang sarap magtampisaw doon, wala gaan naliligo. Mababaw lang naman yata. Kaya natin tumawid dun sa kabila. Ibang campsite na yan. Subukan natin tumawid dun at maliligo tayo dun. Gusto ko kasi maligo dito, wala gaan tao. Tapos yung hangin. Tapos naramdam mo yung nature. Some things just have to be done in the middle of the pouring rain. I still remember the look in your face, how you smiled the first time I met you. But when I look at you now, there's no trace. I guess it's all been erased. You tell me that it's over, that we just hurt each other, but we don't have to end up this way. You're drifting away. We're underwater, but there's still time left. If we want it, we can breathe again, breathe again. I'm not surprised that you feel. Maligo tayo dito ng babaw oh. Lino din ng tubig. Napakasarap maligo dito. Kanina walang tao, solo lang natin ngayon. Nakita namin. Ang dami na. Sumunod sila. Ang dami na nila. Tumatawid pa doon. Takbo! Palalim pala ng palalim dito. Mas masarap maligo dito compare doon sa ano. Kasi dito, mababaw din. Pero yung floor, malinis, buhangin. Abay, paano lang yung aso? Langoy ano, palaka. Langoy nang walang pera. Lunod. Ganda ng background natin dito sa likod oh, kamundukan din. Dito mga aguturis. Itong tubig dito, yung ilog niya tapos magdudugtong na sa doon. Yun yung dagat. But there's still time left. If we want it, we can breathe again, breathe again.
Ito yung lunch natin ngayong araw. Ito. Napakasarap. Sino nagluto na ito? Bet? Pestuli. Ayan, sasakay tayo ng banana boat. Subukan natin. Kahit trick yung araw.